Hello guys, magandang gabi ulit sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa ating latest edition ng ating weather analysis na yung unang araw ng Agosto 2023 hanggang August 3 po ito. So Tuesday until Thursday ang ating validity ng ating weather analysis. Ito po ang ating Tagalog version, paglalingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. Now, umpisa natin ang update. Ito yung GraphSat at nakita po natin ang bagyong si Canon with local name Falcon ay lumabas na po ng Philippine Area of Responsibility kaninang hapon. At dumadaan na yun sa may katimugan bahagi po ng Okinawa, malapit na malapit. So medyo malakas dyan ang hangin, mabagyong panahon ang karanasan nila. Bagamat wala naman po ito directly epekto sa ating bansa, patuloy pa rin ito paghikayat ng monsoon rains o habagat na ulan sa malaking bahagi po ng gitna at hilagang Luzon kasama po Metro Manila. At magiging mas madalas po ang mga ulan sa kanluran bahagi po ito, lalo na po sa mga coastal waters ng kanlurang Luzon. Samantala, ang ibang bahagi po na affected ng habagat tulad ng Palawan, Occidental Mindoro, Panay, Iloilo, ay makakaranas din ng mga kalat-kalat ng mga pag-ulan pero paminsan-minsan lamang, hindi yung patuloy-tuloy na on and off rains, tulad dito sa may gitnang Luzon na dala ng habagat. At ang ibang bahagi naman po ng Visayas at Bicol region, kahit na may habagat, ay medyo minus yung ulan. Mas more of the winds na umaabot hanggang 45 o 50 km bawat oras ang lakas niya. Okay, so gaya na sinabi ko dito sa area po ng Northern at Central Luzon, kasama po ang Kamaynilaan, mag-ingat po sa mga pagbabaha at pagguho ng lupa dahil po sa mga malalakas na thunderstorms na kasama po dito sa monsoon rains. Okay, so inaasahan pa pong tatagal po ito, baka hanggang Biyernes ang duration pa nito monsoon rains dahil po nandyan pa rin si Bagyong Falcon. Kahit nasa labas ng PAR, medyo malaki kasi kanyang sirkulasyon, yung kanyang wind circulation, umabot po ng yung diameter niya, almost 1,200 kilometers. At ito po ang dahilan kung bakit hindi pa rin stop o humihina ang hanging habagat dahil po sa paghikayat nitong Bagyong Falcon. Sa labas na naman ng ating bansa, wala naman tayo natatanawan na any LPA. May mga series of wind troughs or surface troughs lamang. At ito po yung ating fast animation. So, kinagita po natin ang pagdaan itong bagyong ito sa may katimugang bahagi po ng Ryukyus, south of Okinawa. At posibleng magkakaroon po siya ng pagkakakwasay stationary niya o halos hindi kikilos sa susunod na 2 at 3 araw. At pagkatapos niya na ito po ay tatahak po sa general direction po ng western or southern Japan. So, dyan po siya pupunta after 3 days. Okay? So, patuloy pa rin yung epekto ng habagat. At papakita natin sa inyo itong infrared satellite animation mula sa weathernerds.org. At nakikita po natin itong mga thunderstorms sa Metro Manila at gitnang Luzon na kasama po sa habagat. So, ito po yung mga nagdadala ng mga monsoon rains. At dito rin po sa may Cagayan Valley, may malakas na thunderstorms na nag-develop dahil po sa habagat. At ibang areas po ng Hilagang Palawan, kanluran bahagi po ng Occidental Mindoro, Panay, at dito rin may mga localized thunderstorms din dito sa may area po ng Northern Caraga. Okay? Samantala, dito sa pinaka-upper left ng ating animation, nakita po niyo itong umiikot na ito. Ito po yung dating bagyong si Egay. Remnants na lang po siya. At nagdala po ng unprecedented rainfall. Pinakamalakas daw for 100 to 300 years na bumagsak sa Forbidden City. Record-breaking. Ulan na yun. Dala po yan sa malaking circulation nitong dating bagyong Egay. Okay? So, it's a once-in-a-lifetime event. Okay?
And then, pag tinignan naman natin yung latest, by the way, ang lakas pa lang na yun ng bagyo, si bagyong Falcon, ay humina na po yung 1-minute average niya na 220 kph kaninang umaga at tanghali. Kaninang hapon at sa mga oras nito ay humina na po 250 na lang from a high of 220 kph. A sign na unti-unti na siyang hina or may posibilidad na magkakaroon po siya ng eye wall replacement cycle. Nakikita po natin dito medyo nag-break kung kanyang inner eye wall. Okay? So, yan po ang situation na yun ng bagyo. Dito po siya. So, nagkakaroon ng eye wall replacement cycle. So, most likely, papalitan yung inner eye wall niya na panibago. So, hihina yan. But so far, hanggang dyan na lang po ang kanyang paglakas. Unti-unti na po siyang hihina. Lalo na pag-stationary niya dito, magkakaroon po ng upwelling ng cooler waters na magdidisrupt sa further development itong system. Sa Pilipinas naman, yan po ang habagat. Patuloy ng papaulan sa Kamaynilaan, gitnang Luzon, lalo na dito sa may Pangasinan, may malakas na thunderstorm. May huminang thunderstorm na po dito sa may Cagayan Valley. At patuloy pa rin may mga ilan-ilan po mga showers dito sa may Mimaropa. While the rest of the Philippine Islands ay magiging tuyo at maganda po ang panahon. Now, ito po yung lahat ng Asian agencies. So, nakikita ninyo for the next 3 days, ito po ay hinto po dito sa may northwest of Okinawa o west-northwest of Okinawa, between Okinawa and Taiwan. Nasa labas po siya ng power. But yung pag-stationary niya dyan ay magbibigay pa rin na paghikayat ng habagat sa kanluran bagay po ng Luzon hanggang sa Huwebes o Biyernes. Okay? And after that, ito po ay gagalaw patungo sa western section or southern sections ng Japan. Now, ito po yung ating wind forecast mula sa European model, kung sa windy.com for the next 3 days until Friday or Saturday, August 4 and 5. At same situation, bukas nandyan po siya sa may East China Sea. Halos hindi na po siya kikilos. Then, Friday, August 4, ito po, unti-unti na pong gagalaw pa east-northeast o hilagang silangan ng kanyang galaw patungong southern coastal waters ng Japan. At patuloy pa rin magbibigay po ng epekto ng habagat sa kanluran bagay ng ating bansa, lalo na po sa may kanlurang Luzon. At sa 24-hour rainfall accumulation for the next 10 days hanggang August 10, ayan po, naghihinto dyan ng bagyo, then gagalaw po siya patungong sa may south of Japan bago siya maglandfall sa may Honshu area. So pagdaan niya dito, ipatuloy pa rin yung epekto ng habagat hanggang sa August 3 o 4. Then, tatawid na po siya o mag-accelerate na po siya patungo sa general direction ng southern Japan. So, yan po mangyayari. Kaya yung mga ulan dito ay unti-unti na pong bubuti simula sa darating pong Thursday or Friday. And then, dito na po sa between August 7, 8, 9, or 10, ay magkakaroon naman po dito ng Near Equatorial Trough, or sa pag-asa, ang tawag nila dito ITCZ, but technically it's not. It's only a possible trough, monsoon trough, or another monsoon trough developing here. So, yan po ang inaasahan natin sa loob ng 10 araw. Okay? So, yan po ang ating rain forecast for the next 10 days. While ang rainfall accumulation for the next 3 days ay patuloy pa rin papaulan dito sa kanluran bahagi po ng Luzon. Kasama po ang Occidental Mindoro, Northern Palawan, at Western sections po ng Panay. Ito naman po yung mga kaulapan dala ng pagdaan ng bagyong si Falcon. So, itong gagalawin niya hanggang dito. So, mag-stationary po dyan ng bagyo. Gagawin po siya ng quasi-stationary movement. Okay? Sa loob ng 3 araw. So, yan po ang ating latest sa panahon dito sa bansang Pilipinas. At babalik ulit tayo sa Huwebes para bigay sa inyo yung pinaka-latest. Hopefully, by Thursday or Friday, unti-unti na pong bubuting panahon sa Luzon, Northern and Central Luzon, including Metro Manila. So, let's hope and pray na ganun po ang mangyari. And we will give you the very latest pagbalik natin kung ano ang magiging effects ng habagat sa kanluran bahagi po ng Luzon.
Again, ito si Mike Padua saying magandang gabi ulit sa inyo lahat. Stay safe always. Be #WeatherWiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.